Ang sarap mabuhay, puno-puno ng kulay sa isang sulyap mo. Na ako sa isang sulyap mo. Na maibig At the levels. Hi guys, nabot namin sa Taytay Hills. So makita na to ang murag gyud siya small village. Oh, small village. Kung mani mo sa Taytay Hills, pwede rin makasod ang inyong sakyanan. Pero kanang 4WD, charot. Oh, no. Basta kay kaya sa inyong sakyanan, pwede rin madadere sa babaw. Kung pag motor mo, okay rasad. So, safety good kanunay. Kaya kung dili mo magdag sakyanan, kung maglakaw ra mo pa doon dire sa babaw, gi ka na mong gihunungan is paparehagid mo na mo kuan gahalhal. Oh, no. At syempre permahan ko rin daw ang kanyang bihay. Pinaralimusin at ako'y binabilib. Kinuha ko rin card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Si Oni ba'y aking sinagdarin, pero siya'y binin pa rin. Siya'y binin pa rin. Gusto niya lagyan ng margaret para aking lasapin. Aking lasapin. Tinawagan ko ng 141 JLI. So man na may og libot-libot dere sa Taytay Hills. So makita na to sa atong video nga ang Taytay Hills is murag small village. So pag anhe gid na mo amiga expect nga inato de ang mahitabo. Kami ga-expect nga magpa-reserve o may ga-expect sa agianan. So, pag anhin mo, kina-adventurean gyud as in adventure kaayo. Pero kung dili mo ganahag adventure, di mo ganahan og magpasingot, so dadan lang yun yung sakyanan diri sa babaw. O gusto mong galing mo nilakaway, pasingot, so magkuan mo, i-park ka ra inyo hang sakyanan sa ubos, then kanaang maglakaw mo pa doon sa babaw. Ang renta diri sa kanaang Kobo is 500 pesos, then naapoy ka na ang 1,000. So kung manhi mo magpa-reserve ko na mo daan kung manhi mo, pero okay ra pud og dili mo magpa-reserve pag tent ra mo. Pero kung gusto mo nga safety or dili mo ba basa kay basa niya ginigtungang gabi mag-uwan mabasa gyud mo. So anto naay 1,000 nga renta na po 500. So ang ayaw ka expect nga ang imong garentahan nga 500 is nindot na aircon. So, kung ano rin siya, kubo ra gyud, wa joy sementado diri, kubo gyud tanan as in kubo. So, sa mga arte din ha, so, sa mga dili ganahan og mga sample lang, is ayun na lang mug-anhi, or kung gusto mo, mag-tent na lang mo. So, bisag kubo ra ni siya guys, is ma-relax jud ka, or kana ang first, ma-relax ka, safety ka. So, kung kinanglan ka mag-CR, na CR. Kung kinanglan ka mag-charge, na kay ka-chargean. So, ang 500 is, bisag pila mo kabuok, pwede ra. Bisan kung kanang napo mo, 500. So, tag 50-50. Kanang affordable ra gid kaayo. I said nga maka-charge, so kanang naay kuryente gid diri di gid mo problema. Bisan pag magbinantagay mo selfie, wag yung problema kay naay kuryente. Kung anhi mo is kanang napoy kanang nami mga tindahan diri
na mga tindahan, pwede mo palit dito. So, as in, sa mga adventure, sa mga ganahan o adventure, ma-enjoy good mo, as in, enjoy good. So, tomorrow is, ato ang saksihan, char. Ato ang makita ang sea of clouds, ang clouds diri sa Taytay. First time pa lang nga namo dari first time pa lang, so wa ba jud koy idea bisag may to. Keep on watching sa video kung unsa pa may mga pangutana ninyo, pangutana na lang mo daan kay pangutana mo daan usa pa mo anhi. Gusto nga mo anhi nga wa pay idea, so pangutana na lang mo kay aron di mo makana ang aron maka-ready mo kung unsay inyohang dadon or unsa diraa. So pangutana na lang mo daan. Kung unsa pa may kuha nga salty nako, so comment down below na lang. Sa mga gustong mo inquire or sa gusto nga magpa-reserve, comment down lang or ako ang isuwat sa description ang phone number nga mong guestihan dari Pero kung dili mo gusto, I think naaguro sa internet or sa Facebook nga naka-post sa uban nga mga kanaang ubahan nga kubo kay tag sa kakubo is lain-lain pud og tag-iya. So sa gusto nga mo inquire or gusto nga mo anhi na ko'y phone number sa mga gistihan akong isuwat sa description. Maura to always remember the purpose of our life is to be